How to say these words in Bicol? Totoo or di nga? In Bicol, kaniguan or kaniguan man. Magtatanong pa. In Bicol, mahapot pa. How to say this in Bicol? Nakakainis naman. In Bicol, makauya man. How to say this in Bicol? Kailan nangyari? Kasuarin. Kasuarin. How to say this in Bicol? Gala ka ng gala. Marabason ka. Marabason ka. How to say this in Bicol? Hay nako. Ay sus ko. How to say this in Bicol? Huwag pilitin. Dai pagpiriton. How to say this in Bicol? Nabasa ako ng ulan. Nadumog ako kanuran. How to say this in Bicol? Ang lakas ng init. Makusugo ng init. How to say this in Bicol? Ngayon na. Ngunya na. Ngunya na. How to say this in Bicol? Umuwi ka na. Umuli ka na. How to say this in Bicol? Tumigil ka na. Tumunong ka na. Or magpundo ka na.